Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 11:19 sa buong kapuluan, mga kabisyo, halika na po sa Rated SPG Top Secret. Kabisyo, ito po ang programa natin na hindi kahusgahan bagkus ikay pakikinggan. Ang programa nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Ngayong gabi po mga kabisyo, saya-saya lang po. At mga kwentong magpapasakit lang sa ating panga ang ating papakinggan ngayong gabi na to. Kaya hindi ko na po papatagalin pa kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong araw na to. Hello, madam. Hello, madam. Hello po. Ayun. Narinig po ba ako na maayos? Yes, madam. Pwede po bang palakasan po onti yung boses ninyo? Hello po. Magandang gabi po, Titan Jara. Ganda naman po ng boses ninyo. Maganda rin po kasi ako sa personal. Ay, gusto ko po yan. Anyway, hindi ko na po papatagalin. Kamusta ka muna po ngayong araw na to? Anong pinagkakaabalahan mo? Ako po ay isang IT po. IT, okay. So, saan ka nag-work? Naka-work from home po ako. Bahay-bahay ka lang, di ba? Hindi ka bahay-bahay lang po. Oo, hindi ka dun sa mismong office ninyo. At least, di ba? Comfortable ka, nakakagalaw dyan sa bahay-bahay niyo, dinadalaw ka lang, no? Oo, pwede naman silang pumasok at magpapasok. Yeah. Anyway, hindi ko na papatagalin pa. Taga saan? Ano po? Taga saan? Ako po ay taga Puerto Princesa. Puerto Princesa. Ilang taon na? 30 po. 30. Makipot. Na masikip at makipot from Puerto Princesa. Anong pangalan? Pangalan po? Ako po si Lemon. Lemon, wow. Maasim-asim ka, ha? Yes. Ganon ka rin ba? Maasim-asim ka, Lemon? Kasi may asim pa talaga ako. Ayan. Talagang mapapakunot noo ka kapag natikman mo ang mga Coco Lemon ko. Dami mo pang sinasabi. Acidic ka naman. Anyway, eto na. Ready ka na ba? Lemon? Ano pa? Ready ka na ba, Lemon? Ready na po. Alam mo, Lemon, ang ganda-ganda mo, bingi ka lang. Ready ka na? Ready na po. Coco Lemon? Alright, 30 years old from Puerto Princesa, Lemon. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Binembang ako ng isang prisoner sa loob ng prison. Ang gulo. Ayusin mo. Ulitin ko. Ayusin mo. Binembang ako sa ilog ng isang prisoner. Binengbang ka sa ilog ng isang prisoner. Iyon po. So, isa po tong lugar dito sa Palawan na kung saan pwede po tayong magpasok doon sa isang ilog doon at magligo, mag-swimming, at yung mga nagbabantay doon, yung mga prisoner. Pero they are the minimum inmate. So, ibig sabihin, sila na yung malapit ng lumaya.
Oo. So, ayun, may nakita akong isang matangkad, moreno, maraming tattoo, Mm. gwapo, sarap. Pero, So, teka lang Lemon, teka lang. Paano nangyari ang lahat muna? Kwentuhan mo naman let's, ako, paano nag-start? Paano ka napunta doon? Paano mo nakita yung moreno, na gwapo, na matangkad, na bumengbang sa'yo? kasi yung isa kong kaibigan, parang pumunta kami doon just to chill. Mhm. So, yun, first time ko din doon that time, nung pumunta ako doon. Tapos, habang nagkakain kami, may siya yung nag-asikaso. Tapos, na-attract agad talaga ako sa kanya. Hanggang, ayun, nakapagkwentuhan kami ng saglit. Nalaman ko yung pangalan niya. Itago natin sa pangalang Papa P. Papa P. Yeah. So, na-starstruck talaga ako sa kanya na meron palang ganong nakakulong na matangkad, moreno, tatuan. Kasi yun yung mga talagang magpapalusaw sa akin. Yun talagang baka bumaba yung panty ko pag nakakita ko ng mga ganon. Pero Lemon, pwede mo bang ipaliwanag sa amin para lang makita lang namin lahat ng mga nakatutok ngayon sa radyo na ano bang itsura? Paano kayo napasok doon sa kulungan ng mga... Kasi yung kulungan na yun, pwede naman siyang pumasok. Pumasok yung mga tao. Mm-hmm. So, sa loob, isang malaking ektarya ng lupain yun. Mm-hmm. Mga nakakulong naman doon. May minimum, maximum na inmate. Depende sa kulay ng damit. Pag color brown, I believe sila yung mga minimum. Pag color orange sila yung maximum. Hindi sila yung paghala-gala doon sa malaking ektarya na yun. Mm-hmm. And yung mga minimum na yun, usually sila yung nagbabantay sa ilog. Or yun, yung kung saan may dinadayo ng mga lokal dito sa Palawan. Okay. Or minsan may mga nagtatanim-tanim sa palayan, ganun. Ganun siya. Hindi sila nakaposas Hindi sila nakaposas, wala talaga as in normal. Naka-uniforme lang talaga sila na pang-prisoner, ganun. Ganun po. Normal pa rin naman yung parang buhay nila. May pangkabuhayan pa rin naman sila doon sa loob. Though pagdating naman ng hapon kasi kinukuha din sila, binabalik sila doon kung saan sila nakatira sa loob ng prisoner. Ganun. So, nakandun kayo sa loob, nakita mo, itong guy na to, inaasikaso kayo, nagwapuhan ka, nag-usap kayo saglit, ano na nangyari? Ang sumunod na nangyari, nung unang pagkikita namin, wala talaga nangyari muna. Uy, pinalagpas mo muna. Parang after a few months pa uli, tsaka lang, bumalik ako doon kasi may friend ako na galing na Maynila. Sabi ko kung gusto mong mag-ilog. Yun yung una naming encounter. I see. So wala muna talaga yung pagkakita ninyo, uy, bet ko to pero wala muna to. Reservice sa akin to. Wala muna siya, as in, nakilala lang, kinuha niya lang yung Facebook ko, ganun, number ko, para kung sakaling pwede niya akong kontakin. So, pwede? Meron sila mga phone doon? Meron naman. Naalala ko kasi nakakapag-video call pa kami one time. Galing. Tapos, eto na nga, yung pagbalik mo doon, nakita mo ulit siya, paano kayo nagbanatan? So, kasi yung ilog na yun medyo maraming tao doon. So, bilang siya taga doon, alam niya yung pasikot-sikot. So, dinala niya ako sa medyo magubat-gubat na lugar. Yung bandang dulo ng ilog na hindi na masyadong pinupuntahan ng mga tao. Mm-hmm. Parang ang mga pag umakit ka akit ka muna nun, may mga 15 minutes walk up muna bago ka makarating sa panibagong parang malayo na doon sa ilugan na nililikuan ng tao.
So, hanggang sa lakad-lakad kami, kwento-kwentuhan, hanggang nakakita na kami ng lugar kung saan kami pwedeng magpahinga muna saglit. Mhm. So, umupo ako, pinakinggan yung pagaspas ng hangin. At alam mo yun, yung puno, yung hangin na parang pinapakiramdaman mo yung simoy ng at masarap na at halimuyak ng hangin. Habang narinig mo yung pagaspas ng ilog na rumaraga sa pababa. Oh, tapos, ano nangyari, Lemon? Tatawa. Masyado kang detalyado kasi magkwento, natutuwa ako sa'yo. Hindi ganun siya. Ganun yun. Sa isang tirik na araw, may mga ibong humihuni, pumapagaspas ang hangin, naririnig mo yung mga puno at ang tangi, ang ilog, at ang katahimikan ng lugar. Habang siya nakatayo sa gilid ko, at hanggang sa nagpatayo ako sa kanya. Hindi ako yung... Nagpatayo ako sa kanya, nagpatulong ako para iangat niya ako. Oo. Hanggang sa idinikit ko, sinadya kong dinikit yung mga labi ko sa labi niya. Oh, tapos nagdikit ang mga labi ninyo. Naalala ko na ikwento niya sa akin. May jowa pala siya. Kaya ang unang bumikas sa bibig ko, di ba may jowa ka? Ang sabi naman ni Papa P, wala naman siya dito. Hanggang sa dumampi yung mga labi niya sa labi ko. Hindi namin mapigilan yung mga labi namin habang naririnig ko yung lagaslas ng ilog. Hanggang sa hiniga niya ako sa ilog. Oh. Tinanggal niya yung aking pantaas. Hinalikan niya ako pababa hanggang sa mga kabundukan ko. Mhm. Pinaglaruan niya yung kabundukan ko. Anong ginawa niya? Parang nilamas-lamas. Minukbang niya yung coco lemon ko. Hanggang sa ang kamay ko naman is parang ahas na gumagalaw. Kusang gumagalaw sa buong katawan niya hanggang mahawakan ko yung matigas niyang at talagang nagtutumirik at nagtumindig na ahas. Galit na galit ang ahas niya. So, Naubos na yung script mo? Naisubo ko yung ahas nang hindi ko sinasadya. Gano'ng kalaki yung ahas niya? Sige nga. Kasi yung ahas niya medyo, maraming damo. Mukhang galing sa damuhan na masusukal. Kaya minsan may nakakain akong damo. So, yung ahas niya is masasabi kong Filipino size naman siya. Siguro sakto na para masaktan at mapaungol ako. Ganon siya. Gano'ng katagal umabot ang inyong magandang romansahan? Medyo matagal din dahil pinapakiramdaman namin yung sarili namin dahil wala naman ding tao. Tanging narinig namin yung katahimikan, ganun. So, siguro mga 15 minutes talagang di naman namin hanggang sa ipinasok niya sa kuweba ko.
hindi na kailangan ng pampadulas kasi madulas na yung tubig na rumaragasa sa ilog. Swaktong-swakto ba yung kanyang ahas sa kuweba mo? Pasok na pasok yung ahas sa kuweba ko. Parang, basta napatirik yung aking mga mata ng pagpasok ng ahas sa mga kuweba, sa aking kuweba. Anong ginawang wild thing or pinaka-wild na ginawa niyo nito ni Papa P? Naka-missionary kami habang nasa ilog. Binabayo niya ako ng binabayo at nararamdaman ko yung talsik ng tubig habang pinapump ka niya. Alam mo yun, parang... Oo, alam ko. Ganon. Na habang may mga tumatalsik na tubig, hindi ko alam kung tubig pa ba yun o yung katas na ilalabas niya. Ganon siya. So, hanggang sa natapos siya, at alam mo, ang pinakamaganda pala sa ilog, mabilis lang mag-wash. Yung tipong pagkatapos ninyo, paghugot niya, maisasama na sa ilog, pababa, hanggang dun sa maraming tao sa baba ng ilog. So, ganun. Teka lang. Ang galing mo magkwento. Detalyado. At alam mo, Titangelo, hindi lang siya isang beses nangyari. Ilang beses? Ilan? 3 beses. Sa 3 beses na may nangyari sa inyo, ano yung pinaka-the best doon sa 3 beses na yun? Parang pare-parehas lang kasi parang nalibot namin yung iba't ibang parte ng gubat na yun. Meron din kasi kaming parang gubat lang hindi ilog. 2 beses sa ilog, 2 beses sa gubat. Na maulan kasi noon kaya hindi kami masyadong nagpunta dun sa ilog. Baka biglang lumakas yung daloy ng ilog. Imbes na masarap ang bembangan, bigla na lang kaming anurin sa ilog. So we decide na doon na lang minsan kami sa medyo masukal at mapuno na kagubatan na parang lumalambitin ako sa kanyang mga ahas. Gusto ko lang din malaman, Coco Lemon. Anong itsura ng ahas na ito? Pwede mo bang i-describe sa amin? Madating ba? Di ba sabi mo nga kanina, madamo, mabuhok. Maganda ba yung pagkakagupit dito sa kanyang ahas? Ganon? Ganda ba itsurahin? Parang nagugupitan I mean yung parang, 'di ba may pagkat, 'di ba? Ano tayo kapag tinutuli ang isang lalaki? Maganda ba ang pagkakat? Ilang inch? Gaano ka mukha bang preso rin yung kanyang ari? Ganon. Diretso siya, in fairness, na ang ulo ay parang mushroom. Yung ang tambok ng ulo habang papanipis, parang sardinas, ganon. Ganon siya. At talagang makikita mo yung mga ugat doon sa kanyang kinatitindigan. Yung mararamdaman mo talagang matigas na matigas. Yung pwede kang lumambitin sa ahas niya. Ganon. Matindi nga talaga to, no? Iba ba talaga bumayo ang mga... Medyo magubat talaga lang siya. Kaya nga, parang nasabihan ko siya one time, pwede bang minsan mag-razor ka naman? Saan regaluhan mo? Kasi minsan parang mas lamang pa yung mga nakakain kong buhok kaysa sa nakakain kong katas. Sa mga katas, ganun. Pero
Coco Lemon, gusto ko lang din malaman. But, kailangan ko munang magtinga-tinga baka merong buhok na natira. Coco Lemon, gusto ko lang din malaman. Isagutin mo lang ako kung maaari. Isang Makata to si Coco Lemon eh. Natutuwa ako dito kay Coco Lemon. Kung maaari mo ba akong sagutin sa aking katanungan na ibang-iba ba talaga kapag ang preso ang bumanat sa'yo kesa OFW na 5 taon na hindi pa nakakauwi sa kanyang misis? Medyo may amoy yung buhok. Amoy nakulong din, ganon? Amoy nakulog. Mukhang parang walang masyadong nabibembang. Parang ganon, parang nakulog na. Amoy amag. Siguro, siyempre, kasi di ba preso sila, bihira lang naman din sila ganon. Talagang, di ba, na-excite sila kapag meron silang makakaganon. Yun. So, may amoy talagang ganun pero, pala. I don't have to worry about it kasi nahuhugasan naman ng running water sa ilog. So, bago man isubo, mahuhugasan mo muna. Sisisid ka muna. Sa lahat ba ng naka-chuk-chak chenis mo, isa sa mga pinaka mako-consider mong the best? Yeah, I could consider na siya yung isa sa pinaka the best na lalaking matikas na matikas. Yes, pero may mga mangilan-ngilan pa rin naman at the back of my mind. Pero yun, siya in the best. Ito, marami nagtatanong dito ngayon. Ano daw bang itsura ni Coco Lemon? Dahan-dahanin mo Makata ka. Dahan-dahanin mo lang Gusto namin makakabuo kami ng image sa aming mga utak. Dahan-dahanin mo lang ang iyong mga pagbigay ng detalye sa iyong itsura. Coco Lemon. Isa po akong morena girl. Matangkad. 5'7". Wow. Balingkinita ng aking katawan. Walang bilbil. Malaki ang hinaharap. Yung try mong dumakma. Try mo nga dumakma, Titan Gel. Ito na, nakadakma na. Kulang pa yan. Totoo? Kulang pa yan. Yung ganito, mas malaki pa sa mukha ko, ganon? Sobra na yon. Yung kamay. Kala ko parang lobo ng baby, ganon. Yung binibenta sa palengke, ganon na yon? Ganon kalaki? Parang feeling ko sakop naman. Masasakop na ng mga kamay. Parang malaki yung kamay mo. Malaki to. Siyempre, pag malaki ang kamay, malaki rin ang kargada. Ay, so ibig sabihin ba malaki din? Oo naman, di ba? Alam mo naman yan. So parang mga Tony Fowler daw ang datingan, ganun? Mahina ako sa mga ducks. Pero parang Tony Fowler ba ang datingan? Ano yan? Tony Fowler ba ang datingan mo, baby? Yung behind? Yung hinaharap mo, parang Tony Fowler ba? Parang, pwedeng Tony Fowler ang hinaharap ko. Pero hindi laylay, kahit na walang bra, tayong-tayo pa din. Kahit walang bra, tayong-tayo pa din? Oo. Grabe to. Yung iba kasi lumalaylay at my age na 30 at marami nang nakalamas. Lalaglag na siya, di ba? Pero sa akin, hindi siya lumalaglag. Malaki nga yan. Tayo.
Malaki nga yan. Malambot ba yan? Matigas? Malambot naman siya. Nalalamas naman siya. Okay naman. Okay lang ba matanong namin ang iyong gender, Coco Lemon? Isa po akong transgender. Wow! Pati po baba, no? Pinapalitan nyo na, no? Sasabihin natin sa takdang panahon. Ay. Baka pwede mo namang bigyan kami ng ideya sa isang pinaka-itsura mo na kamukha mong artista. Sino? Sabi nila nung kabataan ko, siyam si Supsup. Kabataan yan, ha? Wait. Kabataan yan, ha? Pinaka-latest na beauty queen, sabi nila yung sa Bulacan. Sino to? Sino? Hindi. May nagsasabi, Alessandra De Rossi. Oh. Alessandra De Rossi. Hindi si Chelsea Manalo? Hindi ganon? Hindi Chelsea Manalo. So yung kabataan mo, siyam si Supsup. Siyam si Supsup. Nung tumanda na? Pero kung celebrity talaga, Asunta De Rossi. Wow. Alexandra De Rossi. Yung kabataan mo, mahilig kang sumupsup. Tama ba? Siyam si Supsup. Tama ba ako? Linawin natin. Medyo naguguluhan ako. Yung kabataan mo, siyam si Supsup, at ngayon, kamukha mo si Alexandra De Rossi. Grabe. Asunta, no? Talagang panggigigilan ka talaga pala nito ni Piolo. Oo naman. Ni Papa P, no? Paggigigilan. Actually, hanggang ngayon niya, tumatawag pa rin siya sa akin. Nakalaya na siya. Mm-hmm. So, gusto niyang makipagkita, pero ako medyo doubtful ako makipagkita sa kanya. Bakit naman? Pero may girlfriend naman siya ngayon, pero hindi ko rin alam kung bakit gusto niyang makipagkita, ganyan, nami-miss niya daw ako, mas masarap daw ako sa girlfriend niya. Yung girlfriend niya, kilala mo? Hindi ko kilala yung girlfriend. Okay. So sinabi niya talaga sa iyo na mas masarap ka sa girlfriend ko. Mas masarap daw ako sa girl. Ewan ko rin, bakit? Siguro nga, mas masarap talaga ako sa may mga, ayun. Ano ang tingin mong kaya mong gawin na hindi nagagawa ng girlfriend niya? Bibigay ko na talaga namang binabalik-balikan ako. Ano nga yung kaya mong gawin na hindi kayang gawin ng girlfriend niya? Yung tingin mo lang. Ikaw ba, Titan Jello, nasubukan na ba sa'yo yung madilaan doon sa 30-36? 30-36? Ano yung 30-36? Yun yung malapit sa tumbong mo, sa butas ng werot, sa pagitan ng itlog. Yung sa pinakagitna? Pinakagitna. Ganon. Habang kinakain yung mga bola, dinidilaan, kinakain ng bola. Pababa. Hanggang sa madilaan yung pinakabutas. Noon. Feeling ko na nababaliw yung mga lalaki. Grabe. Gusto mo bang subukan ko sa'yo, Titan Jello? Hindi po, okay na po ako. Kasi pag nasubukan mo, baka hindi ka na bumitaw. Baka dito ka na lang sa Puerto Princesa manirahan. I-imagine kita para kang tik-tik kapag kumakain. Ay, nako, kulit mo.
Yun ang pinaka-SPG mo ngayong gabi na to? Titan Jello. Wala ka namang girlfriend, tama? Wala, bakit? Wala na akong boyfriend. So, baka pwede naman, di ba? Pwede na. Experience ka na ba sa isang transgender? Transgender? Wala pa naman. Baka ngayon pa lang. Tsaka Titan Jello, lumulunok ako. Anong lulunok mo? Bawas, walang tapon. Walang tapon? At saka kung gusto mo rin, pwede mo rin akong putukan sa mukha. Putukan ng? Putukan. Ano nga ipuputok ko sa'yo? Ano? Ano ipuputok ko sa'yo? Yung kung may papasabugin ka, pwede mo siyang ipasabog sa mga... Lucis, ganon. Oo. Super lolo. Super lolo. Ay, nakakapanghina. O, di ba? Nangihina ka na ngayon pa lang. Baka mamaya, pag sa personal, hindi mo na ako kayanin. Baka isang round ka lang. Titan Jello, wag mo akong tawanan. Oh, hindi naman kita tinatawanan. Natutuwa nga ako sa'yo eh. Basta pag nasubukan mo ako, hindi ka na maghahanap ng iba. Sigurado ka ba? Baka pag sinabayan kita, hindi mo kayanin. Pwede bang sabay din tayo? Magpaputok? Magpaputok ng? Super lolo. Kuhitis. Ay, anyway mga kabisyo, nako, Kuko Lemon. Ayun, iba talaga yung pangalan mo, Lemon. Baka may gusto kang batiin, Lemon. Wala naman. Maraming salamat. Happy ako na nakausap na kita, Titan Jello, kasi nung una pa lang kitang nakita, tinigasan ako. Tinigasan ako. Kaya mo magkikita rin tayo. Magkikita rin tayo. Tinigasan ka agad ng katawan. Alam mo bang ngayon wala akong panty? Wala kang panty ngayon? Wala. Kung gusto mo, pwede mo nang... Ano ba maitutulong ko sa'yo? Kasi natutulog ako talagang walang panty, walang bra. Ay! Ikaw ba? Na-try mo na bang matulog ng walang saplot? Ha? Oo naman. Natutulog din tayo ng walang saplot kapag mag-isa tayo. Sakto mag-isa ako ngayon dito. Wala akong panty, wala akong bra. Pero nakadamit naman ako. Yung, alam mo yung 90s? Ganon. Tinatanong nila, sige, bago tayo matapos dito sa call na to. Dahil late night na. Tinatanong nila, meron pa daw ba? Or flat na? May hiwa na? Talong na ba daw yan o tahong na? Hindi, ayokong sabihin. Kung sino man ang nagtatanong, itry mo muna ako para malaman mo. Kaya na may asawa, may girlfriend, iwan nyo. Bumayo. May quitis ka ba?
Ang pinakakaya kong gawin sa isang lalaki siguro yung helicopter. Na may gumawa na bang babae sa'yo nun? Helicopter? Helicopter. Oo, paano gagawin mo yun? Sige nga, explain mo nga sa akin paano yung helicopter na yan. Siyempre, nakapasok siya, di ba? Mm. Iikot ako. 360 degrees. Anyway. Ay, nako. Magagawa ko lang yun basta ducks kasi pag jutes, hindi ko yun magagawa. Feeling ko naman Titan Jello ducks cake. Sigurado ka ba? Yep. Oo. Feeling ko hindi siya kakalas. Sigurado ka ba na talagang ducks to? Uy, huwag kang ganyan. Titan Jello, huwag yung ganyang boses mo. Pinitigasin ako. Anyway, maraming salamat sa iyo, Kuko Lemon. Grabe ka naman, pinasakit mo yung panga namin. Sakit. Kuko Lemon. Good night. Ay, maraming salamat po. Pinasaya mo kami. Alam mo, tuwan-tuwa sa yung mga tao. Kung nababasa mo lang din yung nasa black up, tuwan-tuwa sila sa iyo. Wait lang, nakatutok ako dun sa ano eh. Ano saan? Ba? Saan nakatutok? Sa ibang estasyon? Hindi, nakatutok ako dyan sa itlog mo. Hindi naman nakikita yung itlog ko dito eh. Baka ibang estasyon yung nakikita mo. Hindi. Ay, naku. May tanong ako sa'yo, Titan Jello. Last na lang ba? Sige. Magbibigyan kita. Anong tanong mo? Anong kulay ng mga itlog mo? Ako? Yan ba ay... Pink. Ay, organic o yung... Pink nga, pink. Normal? Pink. Ha? Pink. Ha? Mamula-mula. Parang itlog na maalat. Ganon. Parang gusto ko tuloy kumain ng itlog. Anyway, Coco Lemon, thank you. Ingat ka dyan and I hope na nasayahan ka, nag-enjoy ka dito sa call natin ngayong gabi na to. And I hope na ilabas mo rin yung kwento mo. At nasayahan ka ba o nasarapan ka? Nasarapan. Lalo na kung ikaw yung kausap. Ang dami daw natatawa sa'yo. Sumakit daw ang panga nila sa'yo. Nasaan ako eh. Kausap lang kita, Titan Jello. Grabe naman. Sige, pwede ba naman natin ito ipagpatuloy sa susunod na araw? Hayaan mo kapag kinausap mo ko, dadahan-dahanin ko. Ha? Sige na! Thank you so much! Aray ko. Sumakit na yung lalamunan ko sa'yo. May programa pa ako mamaya. Maraming salamat! Alright mga kabisyo. Nako, nakausap natin si Kuko Lemon. Grabe naman. Alam niyo, natuwa ako sa kanya. Isa sa mga pinaka-favorite caller ko. Diba? Tuwan-tuwa yung mga kabisyo natin. No? Sa mga driver dyan, tawa na naman siguro ng mga tawa itong mga to. No? Tawa na naman kayo ng tawa. No? Ay. Sa mga kabisyo natin na nabuhabiyahe ngayon, happy Friday. 2 minuto na lang mga kabisyo, Sabado na. Pero bago ang lahat mga kabisyo, ingat po kayo sa mga biyahe ninyo, pauwi ng tahanan ninyo o papunta pa lang ng party mga kabisyo. Ingat po kayo. Kay Kuya Driver naman, I hope nagising ko ang diwa mo para dire-diretso ka pa rin sa biyahe, di ba? At huwag kakalimutan kapag napadaan ng MBC office kabisyo, yung MBC Building Media Group, di ba? Pwede po kayo maglista ng inyong pangalan para po sa Love Knows No Boundaries natin kabisyo. Lista nyo lang po dyan para manalo kayo ng 1,500 pesos kabisyo, di ba? Grabe naman yun.
Swerting-swerte ka, no? Pag natawag po ang pangalan ninyo, automatic po na may 1,500 po kayo. Hindi lang po yan kabisyo. Once po na may isang DJ po na nakasakay sa inyo at nakatutok po kayo sa 90.7, nakapihit po kayo sa 90.7, automatic po, meron din po kayong 1,500. Mga kabisyo, maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin simula alas 9 hanggang alas 12 na madaling araw. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kita-kits po tayo mamaya muli sa aking programang Anong Hugot Mo? 9 to 12 midnight. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.